Hello mga moms! Ayan, good day sa inyong lahat. And for today's video, no, kasama po natin si Odiva. Ayan, one of the most longest longest hair. Ayan. Talaga naman pong ligawin at nililingon at binabalik-balikan. Dahil? No? Dahil nga po siya ay loyal. Ayan, charot. Then for today's video po, kasi si Diva po ay isang tunay na Reginian. Yes. Maka-songbird kasi talaga siya. So, kung wala si songbird, sino kaya ang ano? Big Bird. Hi! Gusto ko yun. Sana all, maka-try. Sino ba yung mga ano mo? Sino ba yung mga top 5 singers mo sa Top local? 5. Local, Regine, Regine Velasquez. Lani. Lani Misalucha. Ay! Ano ba? Ayan. Yun to. Babasa. Oh, Lani Misalucha. Morissette Amon. Katrina Velarde. Sa na Judy Adlo. Tsaka siguro Jaya na lang. I love Jaya songs. Di ba yung mga Jaya? O dahil dyan ako, since ikaw naman ay talagang maka-songbird, no? At love na love mo si Regine, meron ako inihandang mga tanong dito. Meron ako mga pictures. Yan. Tingnan natin. Dito natin susubukin kung gaano talaga siya kung gano'n niya ka-love o kung gano'n siya ka-funny ng isang songbird. So may mga posters ako ipapakita. Tapos sasabihin mo kung anong title ng movie niya ito. Ha? Ayan. Parang So, so mostly kasi 'di ba, mostly yung mga movie noon is base sa song. Song, okay. 'Di ba? So, that mas luma pa, mas makarumal-dumal. So, noong mga taon at era ni Miss Regine, and mostly nasa song. Okay? So, hulaan mo lang. Ha? Okay, go. Dito natin malalaman kung gaano talaga siya ka-solid Reginian o ka-songbird. Ako pahiya ako. At dahil nga, gamit na natin ngayon ang aking gateway laptop, Wow. given by the Road Trippers. Thank you so much. Bongga. Si Sivan. So, eto, huhulaan mo lang, ha? Pero bago yan, baka makita mo yung iba. Isa-isahin natin. Simulan na natin ang hulaan, ang ating guessing game. So, ikaw may pa-props ka, ha? So, hindi buong poster makikita mo kasi yung mga ilang ano lang muna. Tingnan natin kung Hindi ako ready. diba? Ito kayo mas maganda para at least on the spot. Okay, simulan na natin ang ating first picture. Till I Met You. Till I Met You. Oo. With Robin Padilla. Robin Padilla, are you sure with that? Yes. Sige, zoom out natin. Oh! Alam agad talaga yung itsura. Till I Met You. Yan Oy, na. ang bongga rito kasi po, touchscreen po itong aking ano, Diba? Zoom out niya. Yes, kaya nasa ganon. Ang bongga na, lately ko lang din nalaman, kaya nag-isip ko itong gawin. Sabi ko, bagay ito kay Diva, kasi bibigyan niya ako ng ano, ng isda. Oo. Huh? Okay, so meron na siyang 1 point. Yeah. At taray, Till I Met Sana You. ma-perfect natin. Let's see, tingnan natin kung makakailang puntos ka. Next picture natin, tingnan natin. Nakabahan ako. Hindi ko talaga alam. Siyempre may mga clue pa naman yan. Hindi ko talaga alam. Hindi mo na ma-recall. Okay, i-zoom out pa natin ng onte. Wait lang. Okay, ayan. Yan ang partner niya, si Richard Gomez. Ano bang pelikula na yan? Pero familiar ka sa... Familiar movie ako na to? dyan. Ang teams lang dyan is Hanggang Ngayon. Hanggang ngayon. By Okay. Ogie Alcacid and Regine. Ano bang title niyan? Okay, anong title ng movie na ito? So that is starring, ang leading man niya naman dito si Richard Gomez. Kailangan ko ikaw What? nga. Kailangan, is that your final answer? Siguro. Final? Oh. The correct answer is... Ikaw lamang hanggang Di ba sabi ko ngayon. Hanggang Ngayon yung theme song? Ano yung paano ngayon? Hanggang ngayon. Ikaw pa rin ang ibig ko. Diba? I'm so sorry. Hindi ko pa kasi napanood yung ibang pelikula niya. Yung Ibang mga- movie niya? Mga kanta-kanta lang. Okay. So, abangan natin. Tingnan natin. Malay mo naman. Next movie. Ito. Yan yung kailangan ko ikaw. Kailangan ko ikaw. Yan yon. Sino kasama niya rito? Aga Mulak. Oh? Aga. Hindi. Sino ba? Ang title nito ang title ng movie is Kailangan Ko Ikaw. Oo. Richard pa rin?
Robin Padilla. Kailangan ko Oh, ikaw. diba? Ito yung nakaano siya. Tirintas, yung umiyak siya sa may window. Ito ba yan, Yes. di ba? Kailangan ko Uy, ikaw. ikaw. Taray, 2 2 points! Nakatingnan natin kung Natalo makakailan ko ka. sa pangalawa. 12 to 12 Ha? movies. Grabe naman yan. Okay, next movie. Go, go, go. Ay, alam ko yan. Ah. Alam ko yan. Bigay mo kasi ni leading man Oh, niya. reunion movie nila yan ni Aga Mula. Ay, ang galing! Okay, with Aga Mulak. Ano yan? Okay. Wait lang, kanta yan. Ang galing, correct. This is a reunion movie nila. Of all the things. Of all the things is... Correct! Ang galing! Ang galing! Napanood ko kasi yan. I think I'll start and end with loving you. Ang ganda no? Mukhang gal... Huh? You end up Wala. pala. Of all the Kabaliktaran din sa things. akin. Ang galing. Napanood mo to? Anong story Yes, nito? ang ganda niyan. Unti lang, unti. Si Regine is parang dun sa, ano yung pagawaan ng tiki na chorba? Mga documents. Mga documents. Yung ganun yung trabaho Recto. niya. Okay, next. Kantahin mo nga yung All the Things. Of all the things I've ever done. Hindi Tama mo ba? yun. Ano ba yun? All the things I've loved, I put above. Oh. Wings yun. Ay, ikaw, anong entry mo? Ano yung trim? Wala talaga ako. Alam ba ako? things I've loved Okay, next picture. Hindi ko alam yan. Sino yan? Si Aga. Aga rin and Regine. Hindi ko alam. For the movie. Okay, bibigyan kita ng chance. Sana maulit mo ulit. Hindi Leia yung sana maulit. Okay, yun yung Ay, post. may video. Oh! Ano yun? Ah. My with my. Ay! Oh, I did it my Tagalog. Tagalog siya. Tagalog siya na pelikula. Baluan na ay. Ah. Tagalog siya na kanta? Oo, ayan. Merong may. Oh. Ayan, last May clue. isang ikaw. Ha? May isang ikaw. Dahil may isang ikaw. Sorry. Pero okay na rin naman. Okay din naman. At taray. Nakailan ka na? 4. At taray. Ako din. Okay, next movie. Tingnan natin kung mahuhulaan mo to. Of YOLO. course. Paano kita ibig? Ay! Taray! Ang ganda niyan. Paano kita? Oh. Ang ganda niyan ng movie na yun. Yes. Dito naman ay ano siya, single mom. Diba? Parang Oh. ikaw rin, single mom. Eto na, next movie na tayo. Okay, next movie. Doremi. Ay, Doremi, of Siyempre. course. One of the icons. Maganda talaga. rin yan. Isa sa mga classic movie nung 90s, 90s. no? Na ni-remake na rin. Na-remake na ba yan? Ay, hindi pa. Paso Latida naman. Paso Latido. Ayan. Hindi pa. Doremi. Actually, maraming nagre-request na ma-remake siya. Pero, ayun nga. So, that is with Donna and Mikey Kuang. Of course. Okay, next. Nakailan ka na? 5 points. This one. Talaga familiar sa mga poster. Okay, next picture. Albert Martinez. Aga na naman. Dami pala pelikula nila na aga. Wala akong idea. Aga Mulak. English? Oops. English or kuan? I think this is English. Tignan natin. Tagalog. Ha? Tagalog movie. Ay, Tagalog yung title. Kanta ba yan? Pwede. Bakit pwede? Pwede. Kanta ni Aiza Sigera. Dating ng panahon. Sa ano yun ni Robin Robin and ano Padilla. yun ni Robin and Sharon yun eh. Ano bang pelikula yan eh? Pass! Hindi mo ito napanood? Hindi. Pangako ikaw lang. Ano ito yung ginawa nila na Yan. aga? Ayun yung kanilang movie din. Okay, next movie tayo. Hulaan mo na. Chanan! Clue nga. Next clue. Short hair. Wanted Perfect Match. Oh!
Ang galing! Wanted perfect mother. Ang leading man, Christopher De Leon. Christopher Ang De ganda niya. Leon. Yes, nakailan ka na? 7. 7 points. Atara. Okay, next movie tayo. Ito. Christopher na naman. Sila, Tim. Christopher De Leon. Christopher De Leon. What's kasi niyan, Tia? Ay, ate, papakita ko sa'yo kung sino yung mga sidekick nila. Dennis Padilla. One, Ding Dong, one. Ding Dong na. That is, Pangarap ko ibigin ka. pangarap kong ibigin ka. Ang tara, yes. Correct kasi, napanood ba ba ito? Hindi pa? Hindi. Okay. So, I guess, dream boy ni, ni Regine, Si si, Christopher. Oo, yun. So, parang meron silang, maybe kasi nandito yung picture ni Ding Ding Dong, Dong. baka siya yung collab triangle. So, how many na? Ilan na yun? 8 na. 8 na. So, a total of 8 points out of 2, 4, 6, 8, 10! So, dalawa lang yung mali. Ang you hindi so mo nahulaan ay ang Ikaw lang. Yung pang- kang Aga. ikaw Ito. ikaw lamang hanggang ngayon. At yung kay Aga isa. At saka Yan. ito pa, pangako. Hindi ko pa ikaw napanood lang. kasi yan. Taray. Sa lahat ng mga songs ni Regine, ano yung ultimate favorite mo? My ultimate favorite. English na. Ano gusto ko yung What Kind of Fool I Am. Yan yung forever na. I mean, yan yung una ko narinig high school ako, second year ata. Yung uso pa yung YouTube dati. Yun yung una ko narinig na Regine song. And doon ako naging fan Really? niya, Regine. Doon sa mga original songs niya. Original song, gusto kong hindi pala sa kanya You Are My Song. Ano na lang, You Made Me Stronger. Yan yung theme song ko ngayon. Patry mo. Parinig naman ng Sige na. Kahit yung karoon, you made me... Sige, sige. 1, 'Cause 2. you made me stronger by breaking my... Umiyak. Charot lang. Ang arte. Pero you're stronger Oh, na. yan yung maganda. Yes, I'm stronger na. Ako lang ba? Ako lang. Ako lang. Sa lahat. Di ba? Bago ka pangalan nung Sabado. Sa Raulo. Charot lang. Hindi, eto aminin natin sa hindi, especially all the Becks out there in the Philippines, I know na makaka-relate na. Maraming salamat for tuning in. Nag-enjoy ka? Sobra. Kinabahan? Kinabahan ako. Mapahiya tayo kay Songbird. Oo, sa magkikipanay. Kasi meron kayong picture Oo, together. meron kami. Nag-meet Oo. kayo. Saan nga yun? Nasa shooting ng ano yung pelikula ni Vice, The Mall, The Mall, The Merrier. Merrier, nag-cameo siya doon. At It's dinala kami ni Brenda, kami dalawa ni Ah. Bakang kasi mga fanay kami doon. Correct. So, And kaya that's a nakapag-picture- dream come true talaga. Oh. Kasi- given a chance na magkakaroon kayo ng duet together, ano yung i-request mo? Sana kantayin natin together. To reach you. To reach you. Maganda yung kanta niyo. Pakinggan niyo yung To Reach You, guys. Hindi, mas maganda yung version mo. To reach you. Flat ako na. Across the sky. Hindi, binilend kita. And Tell you we belong together. We were meant to stay forever. Pero wala na. Pero wala na. Once again, ang panay ni Thank you Regine so much. and yours truly, ang kahit ni Ogie Alcacid. Ay, maraming salamat. Please do follow Odiba sa FB page and Thank you so YouTube much. account niya. Ayan, sa lahat ng mga panay ni Regine. Enjoy watching. Thank you, guys.